kaibigan, narito akong muli para magluto naman tayo ng honey garlic pork chop with barbecue sauce. Mga kaibigan, narito ang sangkap ng ating honey garlic pork chop with barbecue sauce. Broth, kalahating cup na barbecue sauce, kalahating cup na tomato sauce, bawang, toyo, honey, at bawang, paminta at asin na pangbubudbud natin sa pork chop. Pinaghalo mo na. Pinaghalo ko na dahil bubudbud ito para pagprito. Mga kaibigan, bago natin ito timplahan, kailangan pukpukin natin para maging madaling iprito at malambot ang pork chop. Mga kaibigan, ating titimplahan itong pork chop bago natin ito prito. Mga kaibigan, tayo magpipirito ng pork chop. Yan na yung na-season na siya, no? Ng paminta at saka asin. Ayan. Ipirito natin yan para bago natin timplahan ng mga sangkap. Mga kaibigan, naprito ko na ang ating pork chop na gagawin nating honey garlic with Barbecue sauce. barbecue sauce. Ito, pisahan na natin. May mantika na itong konti. Ay, lalagay natin itong bawang. Ito, isunod muna natin itong broth. Lalagay na natin lahat ang sangkap. Toyo, honey, ketchup, itong barbecue sauce natin. Haluin muna natin. Ngayon, hahayaan natin munang kumulo ito.
bago natin ilagay ang pork chop. Mga kaibigan, tingnan natin kung pwede natin ilagay na ang pork chop. Ayan, kumukulo na pala. Lagay natin ang pork chop para tumalab naman sa sarsa. Naprito na kasi ang pork chop eh. Oo. Tapos palalaputin na lang yan, no? Di ba? Para malapot yung sauce niya. Tatakpan natin para madaling kumulo. Mga kaibigan, tingnan natin kung pwede na itong ating honey garlic pork chop with barbecue sauce. Ito. Pwede na. Malapot na ang sabaw. Oo. Malapot na ang sauce. Pwede na ito natin. Pwede na ito nating hanguin. Ito mga kaibigan. Tapos na ang ating honey garlic pork chop with barbecue sauce. Ngayon, bubudburan natin ng parsley. Wow! May parsley pa, Ayan. Sarap niyan, ha? Ayan. Ayan. Ang ganda. Kumpleto na. Pwede ng panghanda. Ang ating honey garlic pork chop with barbecue sauce. Subukan nyo magluto ng ating honey garlic pork chop with a barbecue sauce. Subukan ninyo at masarap, sigurado magugustuhan ninyo. Sige. Hanggang sa muli nating pagkikita. Huwag sana nyo akong kalilimutan na hindi susubaybayan sa aking pagluluto. At huwag sana nyo rin kalilimutan na hindi mag-subscribe sa John Wilmer. Okay. Papaalam na si Ma'am Isabel. Okay. Bye-bye. Salamat ng marami. Bye-bye.